Luzon, Visayas, Mindanao. Narito na ang tampok ng istorya ngayong gabi. Sa sitio Taytay, ay di umanong misteryosong duwindi, sumasayaw at nagnanakaw pa ng pagkain. Buta to eh, misulpi ka na. Alamin ang tampok ng istorya ngayong gabi. Itinuturing ni Tusong na swerte ang ipinumanang bahay sa kanya rito sa sitio Taytay. Asa mo itong bata? Oh, do! Dali daw! Mga untam! Dami kiksudan! Salamat, sus! Tingka una dyan tam! Gutom na kayo ko! Hindi may sudantay! Gutom na kayo ko! Ah! Giandaman ti kag sudan dong kay kugihan kay ka! Gigsag-obi kag tubig! Giandaman ti ka! Lami kay atong sudan kay ang akong giandan mo pabo! Napay ginamay! Pabo ginamay! Para imo ginadong! Bisultis niya na! Tara ta! Ibigay! Ay! Sudan! Hindi natin masulod! At hindi alam sa nakatira sa bahay ni Tusong na mayroong mga misteryosong duwende. Lalo man yung bawat na akong marimo. Mura mag. Ako sindi mas yung trabaho. Yung bawat yun. Di makani. Kalibangon ako. Eh! Okay naman, tingnan din eh! Di ka anak. Mura mo. Kining baya. Dakan ko na magdanan eh. Nanimbaw ito na akong balibo eh. Kaya nagkurkurad akong toho do. Nagkurkurad do. Kung saan eh. Nagkurkurog! Saba ka doon! Bisulti ka na! Basin kalibang mo na ka na yun! Hanggang noong dekada 90, mga duwende, sunod-sunod na naman daw nagparamdam. Ay, ng lupa! Ay, hindi ka pay! Miss! Naghagis ni Duwindi! Duminding! Duwinding tan ko! Naghagis! Di makanahan yung Uber! Gutom na eh! Naglungkab! Duwindi to iring! Ato niliyong! Ato niliyong! Ay! Gawat na kong kanihit ko! Ikaligawas na! Hindi niya yung gawas eh! Pakalihin lang tayo! Mamalihin tayo yung bahayan ako eh! Asa mo pa ingon? Nga nung nagdaman mo putos. Tusong! Di ni masilbi mong bahay, Tusong! Dadang duminding gamay! Ang aming suda na lami kayo na buhat! Ikuha pagod sa duminding gamay! Basta yung bra na binigay! Sabi niya, di ba? Di ni masilbi mong bahay! Tusong! Di duminding gag ko! Napoy duminding gamay! Silang tado! Nakikiyay! Oh, nag-great na ko na bilang yung halang ko, Tusong! Ako na natin mo, bre. Oh, ama! Ayaw mo kahadlo. Ana si Tusong. Isugo! Asa labi? Kaya ako gatukon. Asa! Kaya isugo! Tara! Asa! Nasa bahay ni Tusong! Tara! Ayaw mo kahadlo. Isugo! Ang iya si Tusong! Asam ni, asam ni.
ng aming team ang tulong ng paranormal investigator na si Idluwag na sinadya nila na huwag ipaalam kay Idluwag ang backstory, ang kwento sa likod ng lumang bahay ni Tusong. Abigin niyo, tinuod itong nahitabo. Alam mong sudan na lechong manok. Huwag ka nang mag-inasal. Di ko hagi ka unsa naglili. Dito manok dito! Buwag mga ganito! Ang naglitsong buwan. Maura ka na. Inindindab mayong dagko. Di na mo mapugnan mo miya na gini diring maamong bahay. Pagpasok pa lang daw ni Idluwag, meron na raw siyang kakaibang nararamdaman. Doon ako'y nakita ang katingalahan di rin dapita. Og, nakita ko sa akong mga mata. Ang binding gagmay, nagpo, nagkiay-kiay. Tinaw na nga akong nakita nga doon mga katingalahan. Mga gagmay ug dagko nga duwende. Nagkiay-kiay. Nagkiay-kiay. Nagkiay-kiay pang lubot. Ako pa gamit ang yam-yam. Sinubukan nilang kausapin ang pinaniwalaang misteryosong duwende. Agad nang nilibot ang bahay. Maria. Meriam dita tele konjom kung kinsa man ka. Pakita ka na ko. Dili ka maka-episode sa akong relasyon. Unsa man reses na? Dili rong recess. Ako si Idluwag. O gali ako. Aron ka masayod. Nga pinahanglan. Kung pahawa ka, di rin dapita. Karon ang takda langay mo mupahawa din dapita. Ups, pinagi sa akong yam-yam. Mupahawa mo. Wala diri, wala dito. Si Jesus consido. Ini Deus Tuhan. Amin, amin. Kira Kristo. Kung dili mo mupahawa, ania ang akong luwag. Aron, bukan aking lugdagan. Kini ang luwag. Aron, bukan ating lugdagan. Ania ang luwag. Karo di ka mo, bukan ating lugdagan. Ay, may bayan! Ay, lagdawan! Pamay kabaliran! Saan na mabot? Di ko nahawa! Ilang pag-abot ko sa barangay! Di mo nahawa! Nagkalipas ng 5 taon, hindi pa rin umaalis ang misteryosong duwende. Dahil lockdown pa daw. Para sa reaksyon sa storya ngayong gabi, mag-tweet na gamit ang #MissyTV. Like, share, and comment. Kung may kwento kayong kapablaghan, ipadala na sa LBC. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagtangkilik sa aming programang ito, ang Missy TV. Ito po ang inyong lingkod na naglingkod inyo, kaluko mo, Jinika Subo. Agad sa tuwing ng damay! Basta yung bra na bini. Sabili ako, di ba? Go.
Tugan ako sila. Luwag ba? Ah, gini yun. Sorry. Kristo. Tungod, ganito. Ay, buwa na yung mong sudan. Ano ninyo, sa akong pagkaidluwag, dahil kong kasinatian nga naagian, sugkog simenteryo, nga gabi nagdako, o diha sa simbahan. Abi ninyo, ang labing mas kuya ni ana, talagang simbahan. Kaya naadi makita mga dagkong mga multo. 1, 2, 3, go. Gabi. Magandang gabi, magandang buntag, magandang tanghali, magandang udto, maling buntag, maling kadlaw, na naglingkod din naglingkod dito, at ito po yung lingkod, Kinika Suhot. Suhot kayo ang Suhot yan.